favorite ko yun. Okay, bubuksan na natin yung Moka Pot and yung Beaker. Both are coffee brewing tools. So yung Moka Pot natin isang paraan how to brew your freshly ground coffee. In-order namin ito sa isang seller from Shopee. And then bubuksan na natin. Tignan natin baka cellphone yung laman ito. Hello. Fully packed with bubble wrap and packaging tape para secure. Mga ilang days to nung in-order? 3 days? Order. 3 days ha? 2 to 3 days. So medyo may ano yung box niya konti. May konting ipit. Hindi na maiwasan yan. Unless na lang kung ibabox mo rin to. Sabi dyan ay 6 taza. 6 taza. 6 taza. Isang seller lang yan ano? Oo. Ito po yung box ng Moka Pot. So habang kinakat ni ma'am yung beaker, pinabasa ko itong ano. Hindi ko ano. Bubuksan. Sige. Videoan mo lang. Yun. Ayan. May ano siya, measurement. 550. So yung milk, usually dyan lalagay para pag-pour mo sa kanya. Color white. Parang maliit to. Yung order ko malaki. 300 ml. Ilang ml ba to? Sabi 6 taza. Look mo. 6 taza. Eh, order ko malaki. Bakit maliit to? Paano ba malaman 600? Tignan mo baka meron sa ilalim na parang... Kung ilang ml siya? Hindi, dyan sa ilalim ng unit. Wala. No. 6 cups lang. Stop ko muna ito. Sige, oo.